If now lang mo nakakita sa atong channel, please subscribe and like the video, and also you can share the numbers. Okay, so let's continue our angle guide analysis for 3D Lotto and STL Swertres. So again, like what I said, mag-base tayo sa previous result. So today, mag-base tayo sa result na 9 PM result na 396. So ito, kagabi 396. Tingnan natin kung lumabas, diba? For October 24 result, 3D Lotto, from 396, result for 11 AM is 932, and 4 PM is 226, and right now, 9 PM result is 182. So from 396, let's see our angle guide. So here, pasensya na sa atong angle guide kasi ulit lang kasi ng space while may nagpiprito may nagpiprito dito. Tatalsikan kasi itong angle guide, so forget about it. So ito, we can also see the 396 here, 396. We also have 369, and straight target 396. So from here, 396, ang lumabas kaninang 11 AM is 9, 3, and 2. Diba? From 396 target, kasunod na yan ay 932. Pag dito tayo tumingin, 396, maaari ding 932, diba? Ayan o, 932 for 11 AM result kanina. And sa pag 4 PM, kaya nga nang sinasabi ko, mag-i-skip yan. So, nag-skip siya, walang 226. Ito, 226 meron pala. Pero, malayo sa 369, hindi natin nakita. Yan, 226. Kaya hindi natin ma-analyze ng mabuti. Dahil sabi ko nga, dikit guide. Pero pag ang galing ng mata nyo, makikita nyo yan. Pero walang nakakaalam kung ano ang lalabas. So, ayan, 932. Tapos, walang 226 dito. Kaya nasabi ko, nag-skip siya dito sa angle. And then, ngayong gabi lang is, ang result is 182. So, from 396, 932, 262, 226. Kaya lang hindi natin nakita. And busy ako kanina. May mga ginagawa din tayo, guys. So, 932. At ito na nga. 182 target. Ang laki niyan, di ba? Pero hindi natin nakita. Pero, wag mawala ng pag-asa. Mananalo din tayo. At sa STL Swertres po, ang result kanina 11 AM is 039. Tama po ba? 039. Yan o. 96039. Tapos 443. Oh. Sa anong 443? 443. Kaya sabihin na lang natin muna na skip siya. Meron tayo 43, pero paano natin malalaman kung double, di ba? So skip muna.
Tapos, yung 9 p.m. ang lumabas is 249. So, from 039, dikit pa rin. 249. Yan lang. Okay? Nakuha nyo ba, guys? Pag, yung number na result, lalabas, dikit lang doon yung hahanapin natin. So, ngayong gabi, analyze ulit. Okay? So, stay tuned sa mga viewers dyan na nag-view lang. Please do subscribe. Subscribe lang po. Huwag mahiya. And so, we're back. And sa paggawa ng ating angle guide for today, October 25, i-base po natin yan sa previous result ng 3D Lotto na 182. So, dito po, meron po tayo ditong 1, 8, and 2. So, straight, yan po, 182. At, dyan sa taas, at meron din dito sa baba, 1, 8, and 2. So, una ko pong ginawa is, kinuha ko yung mga combination na dikit lamang ng 182. So, ito po ang nagawa nating combination. So, yan. So, ang dikit ng 182 dito sa baba. Pag may time kayo, guys, please do look at the angle guide para mayroon kayong makita or ma-analyze na number na hindi ko nakikita. Kasi parang occupado na po yung mind ko at nakakalito. So, ito yung nagawa kong combination basing on the 182 result dito po sa baba ng angle guide natin. Ito, 182. Ito po ang nagawang combination again. 186, 196, 896, and 189. Yan po. Again, 186, 196, 896, at 189. Ito po palang 659, 697, at 920. Dikit din po yan ng 182 dito sa ibaba. Ayan o, 182. So, sasabi ko nga, 659. So, 182, 659, 697, at 182, 920. Pero bumalik lang ata eh. Hindi pa. Yan. 920 kasi hindi po yan mabas. Yan. Again, babasahin ko ulit. 186, 196, 896, 189, 659, 697, 920. Yan po ay galing sa dikit ng 182 sa baba ng angle. At ito namang lucky pick natin. Kinuha ko po ito dito sa nag-straight na 182 sa itaas na angle. 1, 8, and 2. Yan. So, ang combination na pwede po natin gamitin dyan is 182. 823, 843, yan, 183, 836, 836, 830, 835, and 108. 180 yan po. Pero kasi minsan din is tricky po ito. The 932 angle, 932 result ng 11 AM
pwede din po itong dikit is 180. Di ba? Sabi ko nga, mayroong 180, 108, 180, 186. Pag sinabi kong 610, 160, lumabas na po yan. So, ito nga yung 180, 186, 086. So, yan po. Kaya nang sinabi ko, mag-angle guide lang po kayo. Makukuha niyo po yan. So, yan naman po. And, good luck sa inyo. Thank you guys for watching. Subscribe, like, and share. Okay? Salamat.